What's up mga katropa? Welcome back to Hanime's TV. So for today's mukbang ay meron ako ditong braised pork belly. Yan, tapos meron akong kimchi. Ito, siya makita, nagtatago. So mga katropa, gutom na ako kaya kain na tayo. Wow! Sa unang subo mga katropa, let's eat! Mm. Mm. Kimchi. Sarap. Mm. Minta. Sarap. Kapal. Sarap ng kimchi na nagawa ko. Kimchi. Sarap. Pag kasi ikaw yung gumagawa ng kimchi, matatansya mo yung yung anghang na gusto mo.
Wow. Papalaban tayo dito. Refill ko lang to. Sumasabi sa break ko yung laman. Sinipon ako. Hiwalay muna natin yung balat tsaka taba, mga katropa. Oh my goodness. Pampabata. Tabi natin to. Rin sa mga kimchi. Pasensya na po, medyo messy. Medyo maingay. Malaking tulong yung kimchi para hindi kayo, mabilis masuya.
Excuse me. Medyo matagal mo yan pag puro laman na. Andiyan ko na dito. Asim. Nakagapagdalil ka. Ubus ang kimchi ko. Last bite mga katropa. Ay. So yun mga katropa, hindi ko na to kakainin. Diyos mio, marimar. Baka hindi na ako umabot ng birthday ko next month. So yun mga katropa, that's it for today. At syempre, kung nagustuhan mo yung video na to, don't forget to like, comment kung gusto nyo pong magpa-shoutout at kung meron kayong suggestions na gusto nyong imukbang ko. At syempre, share and subscribe to Honeymeals TV and hit the bell icon para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong mukbang. So mga katropa, bye-bye!